Hello guys, may buntag maradyaw kung naadlaw sa ato si Butuan no. Kay dali ako regalo sa gikan si Jollibee mga kagusok. Shout out sa mga followers sa mga viewers. Kung nga sa Jollibee, libre payong o libre bago. Kaya salamat sa ilang. Wala ko pinasukuhan sa ilang salamat. Bye-bye. Bye-bye. Hi guys, dali ako pinasukuhan guys. Sorry ko sa amon. Jollibee sa Butuan. Dahil ako regalo. Sorry na ko. Dahil ako Jollibee. Dahil ako Jollibee regalo. Salamat sa Jollibee. Dahil mga kagusto ko. Dahil na ako pinasukuhan. Salamat. Tama. Gusto video na ako. Yung buntag sa ilan ng mga